Grabe mga bro. Umagang umaga pa lang mga bro, hindi na tayo makapasok sa server 1, punong-puno na, and as you can see dito mga bro, halos puno yung mga servers nila, and it's still 10 a.m. no as of recording, and sa public to naman okay yung mga servers nila dito, and napapansin nyo sobrang daming servers na pwede mong pagpilian. Yo, kumusta na mga bro? 11 Gaming po, at sa video to mga bro is let's talk about isa sa mga pinaka hype at pinaka bago na MU mga bro no. Ito yung MU Lost Continent. Alright, quick background recap mga bro no. So itong MU Lost Continent is around year 2020 first nag-open niya, and nag-reopen siya again March 2026. Okay, that's the quick background of MU Lost Continent. So medyo matagal na tong server na to, and nag-reopen lang siya this March 2026. And for now, nasa open beta test tayo mga bro no. Let's see kung ano yung features na ibibigay sa atin ni MU Lost Continent. Wow, ayos may nakadinurant agad oh. Alright, so ito yung website ni MU Lost Continent. It is available on iOS, Android, and PC. So cross-platform siya na MU. It's a good feature mga bro no. Pwede natin siyang malaro in every platform. So ilalagay ko lang yung link ni MU Lost Continent sa video description para ma-download nyo na agad, and matry nyo na ring malaro tong MU na to. Alright, so kung nakita nyo kanina mga bro no, so marami siyang server na available, and pwede tayong makapasok dyan sa mga servers na yan. Yung mahirap lang dito is punuan yung mga server no, lalong-lalo na sa server 1. If you're planning to log into that, pwede tayong makapasok from those other channels no. Hindi naman dito server lock. So yan yung isa sa mga good features. So check natin mga bro no, kung ano yung mga offered na characters ni MU Lost Continent. Eto mga bro no, eto yung mga available characters dito sa MU Lost Continent. Meron tayong Dark Knight, Dark Lord, Rage Fighter, Illusion Knight, Slayer, and Grow Lancer. So kung napapansin nyo dito mga bro, naka-categorize lahat ng mga class natin. So ito yung mga melee classes. So for range classes naman is available dito yung Elf, and also nilalagay rin dito kung ano yung mga skills na available sa kanya no, for that class. So nakalimutan natin yung sa mga ibang classes. So makikita rin natin yan dito, and yung potential build niya. And for the range class, aside from Elf, pwede rin tayong mag Magic Gladiator. And for magic classes or mga energy builds, o yung mga mage class, is of course meron tayong Dark Wizard, Summoner, Rune Wizard, Mage, White Mage, and Gun Crusher. Alright, so sobrang dami mga bro no. So for Mage classes, we have 6 total available. So ito yung mga hybrid siguro to. Hybrid is pwede tayong mag-Elf or MG. And for melee classes is 6 classes na available. So a total of 14 classes na pwede nating pagpilian dito. So very good mga bro no. You have a lot of choices na pwedeng pagpilian dito sa MU Lost Continent. So first mga bro is tingnan natin kung ano yung mga graphics dito no. So kung napapansin nyo, classic graphics yung feature na sa MU Lost Continent. Wala siyang daily quest dito mga bro no. So yung gameplay din niya is same sa classic. So plug and play lang tayo mga bro no. Once na nakakreate tayo ng character, go on ahead na tayo para magpa-level and mag-farm dito sa larong to. Grinding sa MU nang naka-charge, aminin natin mga bro, sobrang hassle nitong straight cable. Tumutusok na sa kamay, baka maputol pa yung wire. Eto yung solusyon dyan mga bro, ang Bavin 90-degree L-type cable. Nylon braided to mga bro, kaya sobrang flexible at hindi basta-basta nagtitwist o napuputol. Solid ang grip nyo dito kahit mainit ang labanan sa PvP. Matibay na, mura pa. Click nyo lang yung bag icon dito sa screen para maka-order na kayo. Check nyo na. So isa rin sa mga features dito mga bro is meron tayong zoom in and zoom out feature. So ito yung pinakasagad na zoom in no, right? And ito yung pinakasagad na zoom out. So not bad mga bro no for this game. So wala siyang rotate na feature, but okay na rin yung zoom in and zoom out for me. So goods na rin yan. So next graphic feature dito sa MU Lost Continent is it can run up to 144 FPS. So check natin dito mga bro no. Dito graphics,
So kung napapansin nyo, for me, nasa 60 FPS lang tayo, no? And its maximum FPS is 144 yung pwede nating ma-obtain na FPS. So very good siya mga bro, no? Especially sa mga high-end devices, you can run up to 144 FPS. And also of course, so for low-end, don't worry mga bro, no? You can run this one 25 or 30 FPS if ever low spec yung devices natin dito. Okay. And isa rin sa mga feature na napansin ko dito is yung interface, overall interface niya is malinis siyang tingnan. So napaka-minimalist. For me, okay tong mga ganito, no? Napaka-clean yung overall interface niya. Next naman is check natin dito, no, yung kung ano yung binebenta ng mga NPC nila dito. So check natin kang barmaid first. So mga potion lang. And next check natin kang blacksmith dito kung ano yung binebenta niya. So as you can see, basic items lang yung mga binebenta ng mga NPC dito. So you can't obtain excellent items sa mga NPC, no? So mga regular items lang yung pwede nating makuha sa mga NPC dito sa MU Lost Continent. So that's a good feature, no? So it opts you to grind and farm para makuha tayo ng mga malalakas na item. Okay? And next naman, for the experience dito sa MU Lost Continent, i-share ko sa inyo, no, medyo low XP dito mga bro, no. Medyo mahirap magpa-level and tricky, no, magpa-level sa server na to. I-share ko sa inyo kung ano yung XP, no. For example, punta tayo ng Atlas, mag-kill tayo ng monster dito, no. Alright, so kung nakikita nyo, halos walang nadagdag sa ating experience bar, no. So konting-konti lang dito yung bigay na XP sa MU Lost Continent. Make sure na you choose your class, no, wisely dito sa MU Lost Continent. So every class dito mga bro, meron siyang mga pros and cons. So for example, sa BK napansin ko dito, malaki yung single target damage niya. And for AOE damage naman, medyo mahihirapan ka dito for BK, no, kasi you can only get your first AOE skill dito sa MU Lost Continent once you reach level 80. So ipapakita ko sa inyo mga bro. So yung first natin na makukuha AOE skill for BK is itong Twisting Slash. So you can only get this one once you reach level 80. So if you're planning to go BK, medyo mahirapan ka talaga magpa-level dito kasi single target lang muna tayo mga bro, no, once na magpa-level tayo for your BK classes. So mga BK enjoyers dyan, brace yourselves and you will be having a hard time to level up dito kasi limited yung pagpapa-level natin dito if you're planning to go BK. Alright. So next naman is regarding sa pagpapa-level na rin, no. Don't have to worry, lalong-lalo na sa mga classes na may mga maraming AOE, no. So meron siyang spot system dito sa MU Lost Continent. Alright? So next naman mga bro is let's talk about the trading system dito sa MU Lost Continent. Okay. So meron siyang player-to-player trading dito, no mga bro. So it's a very good feature. Kung napapansin nyo, halos lahat ng player dito nagpo-post sa global chat. So most of them is naghahanap ng ka-trade for their items. So available yung player-to-player trading dito, and for now, hindi pa siya available yung store, no? Kung mag-open ka ng store or yung global market. But I think nasa open beta pa lang tayo, no. I think it will come to a point na mag-open din siya ng mga global market dito, no. Kasi meron tayong nakitang feature, no. So share ko sa inyo. So meron siyang Gremory case na feature. So itong Gremory case feature mga bro, sa hindi pa nakakaalam, sa classic na MU or sa original PC game, meron tayong binili or binenta na item, yung mga transaction is mapupunta dyan dito directly sa Gremory case. Hindi siya directly pupunta sa yung inventory. So I think it will come to a point na mag-open talaga dito yung mga global store or global market and store feature dito sa MU Lost Continent. So for now, player-to-player trading pa rin pa lang yung feature na pwede tayong benta ng mga items. Okay lang yan, no? So it's still a good feature yung player-to-player trading. Kung napapansin nyo dito sa ating global chat, yung ginagamit dito for trading is jewels talaga. So it's a good feature, no?
wala tayong nakikitang mga in-game currency na pay to win dito. So jewels lang talaga yung yung need natin para makatransact tayo sa ibang players. So yung mga jewels dito is yan yung pinaka main in-game currency na rin natin dito sa MU Lost Continent. So medyo mahal yung mga jewels dito and mahirap din siyang ma-obtain dito sa MU Lost Continent. So okay yan. Talagang tiyagaan lang talaga sa pagfa-farm no ng mga monsters until makakuha tayo and mag-drop siya ng mga jewels dito sa MU Lost Continent. So I think it's still good na jewels yung ginagamit nila for trading dito. Okay? So share ko na rin sa inyo mga bro no dito sa MU Lost Continent. Itong mga normal monsters dito is magda-drop yan ng mga excellent items. So ito yung mga sample ng nakuha ko from normal monsters lang yan. So, meron tayong mga excellent items. One option lang muna no and meron din tayong nakuha ng mga tag to 2 option. So, kung napapansin nyo rin dito, merong color mga bro no. So, yung mga one option na mga items dito is yan yung mga green yung icon niya. So, for 2 option naman, yan yung mga tagdadalawang option ng mga items. Okay? So I think you can get up to 4 options no. So dito natin yan makikita. So for one option, yan yung mga uncommon. So for 2 options, yung blue, yan yung mga rare. I think sa epic, violet color yan, yung 3 options. And for legendary, 4 options is yan yung mga I think orange yan yung color na. So yan yung mga example ng mga items dito. MU Lost Continent. So naka-itemize lahat no, depende sa number of options ng mga items natin dito. And also mga bro no, munti ko nang makalimutan is dito rin sa MU Lost Continent. So once na nag-create tayo ng character dito is meron tayong free set. So eto yun. Pwede nating makuha dito no for BK. Meron tayong ancient item na full options no. So full set yan. So ang poproblemahin mo na lang dito is yung weapons tsaka yung mga accessories. So for the set, meron na tayong full set na ancient items dito sa MU Lost Continent for this OBT. Okay yan mga bro no. 15 days lang to na free item no. So limited time event lang siya na free item. So not bad no for our starting gear. I think that's it for the gameplay mga bro no. And also for now so sa open beta wala pa tayong nakikitang mga in-game events no. For example mga Golden Monster Invasion or yung mga boss events. Wala pa tayong nakikita for now dito sa MU Lost Continent. Alright, so that's all for the gameplay mga bro no. And next naman is let's talk about the RMT potential dito sa MU Lost Continent. So for me, it has a high RMT potential no. You can trade items and jewels dito sa MU Lost Continent. Open beta pa lang to mga bro no. And as you can see, napaka-active na yung mga trading system nila and economy dito. Sa mga groups din dito sa Facebook is napapansin din natin na meron silang mga players na nagbebenta na agad kahit naka-beta, open beta test pa lang tayo. So, papakita ko sa inyo mga bro, no? So, eto na yun. Isang group lang to dito sa Facebook. So, kung napapansin nyo, marami na agad nagpo-post ng mga experiences nila and yung mga items na nakuha nila dito sa MU Lost Continent. So, medyo active yung ating mga player base dito sa MU Lost Continent. So, it's a good sign no for this game. Alright, so yung next part naman ng ating sa video natin dito about MU Lost Continent is let's talk about the pros and cons of this game na MU Lost Continent. So, for the first pros na masishare ko sa inyo mga bro is yung classic gameplay niya and graphics. So, bet na bet ko yung mga classic graphics mga bro no. And wala rin tayong mga daily quest dito. So, plug and play tayo. It's a good feature. So, once na mag-create tayo ng character, go ahead lang tayo and farm and magpa-level agad tayo sa mga monsters dito. Good thing din dito no mga bro no, pag isa sa mga good features pag wala tayong daily quest is you can do anything sa araw na yan no, without doing first the daily quest. So for example, gusto nating for this day gusto lang natin mag-trade. So you can do that no. You don't need to prioritize first the daily quest once you log in into the game. So kung ano yung gusto mong gawin sa araw na yan,
go ahead lang tayo, no. Wala na tayong ipa-prioritize na daily quest dito. Alright. So next naman na features na nagustuhan ko dito is yung player-to-player trading, no. So once na yung isang server is merong player-to-player trading, is it opens up a lot of potential, no. For example, yung RMT potential, and walang restriction sa mga players dito na mag-trade ng mga items, and it also gives farming opportunities lalong-lalo na sa mga free-to-player players dito. So next pros naman dito is active yung economy, kung napapansin nyo, no. So lahat ng nasa global chat is buying or selling items. Meron din tayong maraming classes na pwedeng pagpilian dito sa MU Lost Continent. So, meron tayong mga classes na mga newer classes, no. For example, yung mga Grand Crusher, Illusion Knight, White Mage, and Slayer, no. So, yan yung mga newer classes dito sa MU Lost Continent. So, available siya dito to play, and so pwede natin siyang matry dito. Okay? And of course, high RMT potential yung next pros dito, and high population din siya, lalo-lalo na sa atin mga Filipino players. Okay, marami tayong mga kabayan dito, and most of the players dito active is Filipino. So, it's a good pros, no, for us. So, that means active yung player base dito and yung economy for this game na MU Lost Continent. Alright? And also, the interface is very clean. It can run also up to 144 FPS. Alright. So, that's all for the pros, no? About dito sa MU Lost Continent. Yan yung mga napansin ko dito sa MU Lost Continent for playing about 8 to 10 hours. Alright? So, for the cons naman is, of course, beta test pa lang to, no? Open beta test. So, expected mo na, bro, na maraming mga bugs pa dito. So, I've encountered a lot of bugs dito sa larong to for now. Isa rin sa mga mahirap dito is yung connectivity issues niya. So, mahirap mag-connect dito sa mga servers, mga bro, no? Lalong-lalo na paggabi. Hirap makapasok dito sa server dito. So, medyo tiyagaan mo lang ng konti, no? Ulit-ulitin mo lang until makapasok ka dito. Lalong-lalo sa server 1. So, mahirap talagang makapasok. So, of course, you can join other channels, no? Doon ka na lang muna pumasok sa mga lower population channels, lalong-lalo na pag peak hours or yung 5 PM to 11 PM. Yan yung mga peak hours dito sa MU Lost Continent. Alright? So next cons naman dito as a BK enjoyer is mahina ang BK dito, mga bro, no? Limited yung skills niya. So best siya for single target, no? Yung AOE skill niya dito is mahirap kung magbi-BK ka. You can only get your first AOE skill at level 80, no? Yung Twisting Slash. And yung Twisting Slash this is hindi mo siya masa-spam once you get to that level kasi yung AG requirement niya is medyo malaki, no. Once na naubos yung AG natin dito is magsa-stop na siyang mag-attack, and once you die dito sa MU Lost Continent is automatic siyang bumabalik sa spot niya. So yan lang yung good thing about that. But if you're planning to go BK is medyo mahirapan talaga tayo dito sa MU Lost Continent. So that's it for our konting review dito sa MU Lost Continent, mga bro, no. So ayos siya na server for me. Kung i-rate ko siya, I think nasa 4.5 star siya, no, na server. So very good potential and high population. Yung owners niya dito is proven na siya, no, na magtatagal talaga tong server na to. It will last for many years to come dito sa MU Lost Continent. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C. Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to. It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect for competitive players at higit sa lahat, mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo, mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial.
So that's it for now mga bro, no, yung konting share ko sa inyo dito about sa server na to na MU Lost Continent. Sana nakatulong tong video na to, pa-like, share at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy at see you on the next video. Peace.